Hello mga ka-DIY! Welcome back to our YouTube channel! For today's video, magre-repair tayo ng FAP or Bloated Solar Power Bank. Basura na to pero ayusin pa natin. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nagsasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na for more DIY videos, tips, and tutorials.